Makinig ng mabuti. Kung ikaw ay nananaginip ng mga alon na malalaki, ito ay nangangahulugan na may alitan na magaganap. May gulo sa iyong pamilya. May dadapuan ng sakit at hiwalayan ng mga magkasintahan. Malalaking mga alon na tumatama sa iyo. Ito ay nangangahulugan na ikaw ay magkakasakit. Tatalikuran ka ng iyong iniibig. Pero kung ang mga alon na maliliit ay hahalik sa dalampasigan, ito ay nangangahulugan sa isang mapayapang pamumuhay. Magkailangan ang isang babae na mananaginip ng mga alon na maliliit, siya ay kailangang maligo at magpabango lagi dahil paliliguan siya ng halik o nagliliyab na mga halik ng kanyang asawa.